Sigurado hindi aandar kasi ito pag ano, kailangan ko munang palamigin yung makina. Pag kasi mataas yung ano nito, napansin namin, pag mataas yung temperature niya, pag pinatay mo tapos sinindihan mo ulit, hindi agad-agad sisindi yung motor para mag-hard start siya. Kailangan lumamig muna siya. Malapit na pala tayo eh. Yun oh, malamig na naman siya oh. Pag sa traffic lang talaga.